Talim to. Narinig ko daw. Ako? Delikado eh. Oo, delikado. Hindi pa yung biro-biro dito. May biro-biro. Oh, patay ka. Laglag ako. Ito mo, tao-tao sila. Delikado dun. Ang liit ng daan dun, ang kitid dun, oh. Pag bibiro-biro ka dun. Yung sanga lang, no? Pangina. Tapos kaganyan mo, ay putol pala, oh. Yung sanga Kaya lang. kailangan ganyanin mo muna kung matigas. Mahirap may pagbiruan sa kalikasan, tandaan nyo. Maluwang na dyan. Saan po ba rin tumae? Ah, sorry. Bumps away! Kanino yun? Hindi, ano yung ba't may chocolate? Yun na una, oh, si Tin. Ito yung nakapagod eh, dire-diretso yung taas. Isa di napagod pero na delikado. Hindi nakuha sa camera yun. Oh fuck, eto na naman tayo.